Hello guys! Welcome back to my YouTube channel and magandang gabi. So, magmumukbang ako. Kimchi at saka spaghetti. Yan. Tira-tira nung Pasko. Tsaka royal. Yan. So, umpisahan na natin. Kakain na ako. Chopstick ako. Kuwari, Korean ako. Yan. Yan pa ito. Sarap. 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 Yan siya. Yan, yun yung kimchi. Maraming Pilipino kumakain ng kimchi kasi paborito. Nakaka-diet to eh. Ang sarap pala. Kahit ano yung halo mo sa kimchi, masarap siya. Sarap. Naubos ko na yung kimchi. Yan o. Naubos na. Yung kanina inulam ko siya sa kanin. Ito pala partner ko. Ano? See? So, yan. Thank you guys for watching. Watch on my next mukbang. Tapos, may kimchi pa ako. Kain lang muna ako saglit. Thank you. Goodbye.